Ay mga budatoy, samahan nyo rin ako gagawa. I've been watching you a la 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 long, a la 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 long, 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 long. Samahan nyo rin ako, gagawa tayo ng bagong dish o pagkain. Fish escabeche. So, nga pala, lockdown pa rin tayo. So, kapit lang, laban lang. Tatapos din lahat ng ito. So, hindi ko na patatagalin. Ito na, papakita ko na yung mga sangkap na gagawin. So, ito na ang mga sangkap mga budatoy. Carrot, siwaan nyo ng strips o shredded. Garlic. Onion. Red bell pepper and ginger. So black pepper, tomato paste, sugar, salt, paprika, soy sauce, spring onion to garnish. Tapos yung mantika natin, hindi mawawala. Ayan mga kabuto ko, pinipirito na natin yung isda. So, atayin na lang natin maluto. So, atayin na natin yung onion. Unahin natin palagi yung onion pag isa kasi yung bawang madali lang maluto. So, iwasan natin na masunog yung bawang. So, ayan. Antay lang natin na garlic. So okay na yung ginger o yung luya natin. Sunod na natin yung carrots. So, tayo na natin ng mga 1 minute na maluto yung carrots. Almost finish na yung escabeche natin, yung sauce. So, lalagay ko na yung red bell pepper. Pagdagdag na ng aroma sa sauce natin. So, ayan. Ready na to. So, ano ko na sa isda, ilalagay ko na to sa isda. So magbabalik ako, papakita ko na sa inyo yung final product natin. Thank you. Ay mga kabuto, ito na yung final product natin na fish escabeche. So please like and subscribe my YouTube channel for more videos. Thank you so much mga kabuto. See you in next videos.